karayom. Ayun, tingnan nyo. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Yun mga Kabosrog TV, magandang umaga. Huwag natin kalimutan pa-subscribe and share si Tatay Mendo. Salamat. So yun mga gamba, welcome back ulit sa ating channel. Kung bago ka lang dito sa ating channel mga gamba, pa-subscribe ng ating YouTube channel at saka pakipindot na rin ang notification bell niya para lagi kang updated sa mga ina-upload nating mga video. So ayan mga gamba, panoorin natin. Ayan, may paglalabanin tayo mga gamba, yan ang picture. Ayan. Parehas Tagalog to Ito may white devil to mga gamba. Dumating na kasi white devil ni Kasapi. Tinisting natin. So, tingnan natin kung maglalaban tong dalawa na to. Paras to na medyo malaki ang tiyan. So, tama lang. Tama lang to. Oy. Panoorin nyo na lang mga gamba. Tignan nyo mabuti yung epekto ng white devil. Mabilis yung epekto. Iba, naudi agad. Kunting-kunti lang mga kamba. Dulong-dulo lang ng karayom. Ayun, tingnan nyo. Ganyan kalupit to. Ganyan kalupit mga kamba pag mayroong white devil. Talagang nangangagat pa nangangagat pa. Nasakutang pa yung daliri ko. Tingnan natin ulit. Iyon grabe. Nagiging matalino pag nakadroga. Tingnan yung mga gamba, epekto ng white devil. Ayan, ang bilis ng mga laban pagka mga may white devil siya. Ayan, talo yung brown. So yan mga gamba, white devil effect. Yan, thank you Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mandaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo, si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita Tatay Mendo. Like and share po. Bye!